see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I and we're in love so far, and we go back to that place, 'cause I never wanted you to leave. Look. Where are we going? Shopping. Good morning, everyone. Today is Thursday, April 14. And kasama natin si Johnny Boy. Magsha-shopping tayo para sa aming caravan, guys. Grocery for caravan. Then, some stuff na kailangan namin din sa caravan kasi magka-holiday tayo bukas. Bukas agad. And, yun, yung aking ginagawa na pag-i-invoice, hindi ko talaga natapos, guys, kasi kagabi, insert ko lang yung ginawa niya kagabi. Text siya ng text na pumunta sa caravan kasi siya halos gumawa na dun sa caravan. Wala pa akong contribute na tulong dun sa kanya talaga. As in, wala kasi sobrang ang busy tayo dun sa ating paninda. And yun, kahit sobrang busy ko sa paninda ko, guys, dun sa pag-invoicing, hindi ko pa rin talaga bigyan lahat ng invoice kasi sobrang dami. And bago ko kasi siniship ang items, isa-isa ko yung chine-check kung may may damage or may status. Tinitext ko yung naka-mine pag may konti, kahit konti. So doon ako natatagalan. Pero kung nasa plastic na siya, diba, minsan sa supply nasa plastic na siya, pwede ko na siya ilagay sa bag. Hindi, tinatanggal ko talaga isa-isa. Kung 100 pieces yan dadaan sa kamay ko para i-check sila isa-isa kung mayroong punit, kasi minsan may ganun, guys, may punit. So ite-text ko rin naman yung nakamay na may konting tastas, so ganun. Kaya sobrang tagal ko. Pasensya po para kasi gusto ko makarating yung damit nila maayos. Kaya natatagalan ako. Ako lang naman mag-isa, diba, lahat. And I'm not complaining. I love what I'm doing. Hindi lang talaga kahit sa oras ko. And yeah, ngayon sabi ni Jan, kailangan kong umalis muna dun sa kwarto ni Holly para mag-grocery kami, mag-shopping. So mamaya na lang, guys. Say good morning, Bear. Good morning. You coming, Baba? How about me? I'm only going to get one thing. Okay. Why, Baba? Oh, look at my Baba. Oh, looks so pretty. I wanna come. Okay. Dito na lang ako sa car. May kunin lang siya dito sa BCF. Siya ang nagdamit niyan kay Holly. Dito na yung dalawa. Bilis lang nila. May kinuha lang si Jana pang spray ata doon sa aming couch. What's that, babe? Leather wipes. Ayan. Para nga doon sa aming... I can spray. Where's spray? I'm not sure. No, so this here, just grab them out, wipe it all over it and it'll soak Sure? in there. Yeah. It's the best on the market. Ano ba yan? Ito siya, guys. Para dun sa couch, dun sa... Well, I thought there'd be a spray. Yeah, spray, han. But he reckons that's the best you can get. Dun sa caravan. Kasi leather yun eh. So, ayan. One down. Gamit ko yung ano ni Holly. Yung kanyang mask. Kaya medyo masikip. Ina-adjust ko kaso sobrang tight nung aking pagtali. Nung ina-adjust ko to para kay Holly. Pero, tingnan nyo. Parang ang higpit. Dito na kami sa marketplace muna kami. Tingin kami ng some na gamit para sa caravan. Like yung cutlery. Wala pa yung, guys. Matagal niya na yun sa akin. Sinasabi na bilhin tayo. Kaso nga, diba, sobrang busy ako na. So ngayon, kasama natin siya. So at least kasama natin siya, bibili tayo ng cutlery. Dito na tayo, guys. Hanap tayo ng cutlery or kutsara, tinidor. Yeah, that's right. Done. No, done. How many? 50 pieces. Okay. 5, 10, 15, 20, 25. So, ayan yung ano niya, guys. $99 siya, oh. And dito, 30 pieces, 45. So, ito yung kinuha natin. Meron ako nito sa bahay. Yung sa kanya pa, no?
Nung ano pa siya, nung single pa siguro si Jan nun. Ayaw niya na nun. Palitan na raw yun. Hindi ko naman yung ginagamit. Nandun lang sa ano. Hindi ha. Nakahanap na siya ng ano. Yung tulad sa bahay na mat ba. Have you got tea towels in the van? Tea towels? Yeah. I got at home. It's alright. I have plenty at home. Okay. Kuha lang ako ng cart. And mag-shopping din pala tayo para sa Easter. Ayun, wala. Hindi ko pa yung nagagawa, guys. So, sabay-sabay talaga ngayon. What else are you looking? Toaster? Not. This is white. This is white. But it's not gonna match. Yeah, I know. Kasi match yung aming ano eh. Ang laki kasi ng toaster. Siya naman nun ang nagpili. That's 4? Yeah. You the one choose that one, babe. Yes, you are. We vlogged that one. You're the one choose it. Baba, you're heavy there, Baba. Ayaw niya magpatali, guys. Gusto niya headband. Para sa bigas. You think so it's gonna be enough for 5 days, hon? Fried rice? No. It's not plenty. Yeah, but you have your little bag there, but you just put it in the air. What do you mean little bag? We have a bag of rice, but you Oh, we're still gonna bring extra. fill that up. Gusto niya maupo sa ano. Magpapaka-baby si Holly. Are you a baby? What else? What's I this? want something to put. Have I got loot? No, don't have Put leaves. that over. Meron ako niyan sa caravan pero para sa barbecue niya raw. Tongs. And what else? Naghanap kami yung parang ano, pan. Get little ones. No, this side's alright. Why little? You're big. I need strainer Oh yeah, we need for that. my baking. Tingin na lang daw siya sa Banis kasi doon talaga yung mga pangmalakasan ng Me barbecue. and Holly will get that while you. This is small. Let's grab to. Kuha tayo ng kulambo para sa pagkain. Si Jan siya kasi Holly, nilagay na sa car yung mga binili natin dito. And then, punta sila ng Bunnings para kumuha ng ano ba, para dun yung tongs para sa barbecue. And nagpaalam ako kay Holly na punta ako ng toilet. Pero hindi tayo magto-toilet, guys. Maghanap tayo ng chocolate for Easter. Kasi wala pa talaga. So, para hindi niya makita, shopping muna ako dito ng chocolates para sa kanila. Wala tayong cart. Wala nang Easter bags. Ito na lang yung natitira dito. So, ito na lang ang kinuha ko. Ito. Ito, kuhaan ko na lang silang tigi-isa. Wala na masyado, guys, na mga choices dito kasi last minute na tayo. Meron ako nakita, isa na lang na marshmallow, guys. Wala nang iba. Kuha rin tayo nito. Ilagay natin sa kanilang bag. Kaya ito. Kahit yung sa Easter book, wala na sila din. Para ba sa mga baby pa. Nulay. Ito, guys, meron akong nahanap. Yan, kuha tayo nitong dalawa. Ano siya? Coloring kit. Wala na talaga akong mahanap. Ito na lang. Para kay Eileen. Etong ano, ito para to kay Veronica and Holly. And then, si ano din, si Willow. Si Willow. Ito kay Willow. Counting. Baby touch and feel. Ayan.
So, eto, linagay ko yung eto kay Veronica to. Ayan. Tapos, eto. Ganun na rin kay Holly. Ayan. Try natin kung papasok. Ayan. Ganyan, ha? Okay. Anong mga guys? Panlalaki. Yung malalaki. Yung iba kasi wala na talaga. Nandito pa lang yung ibang guys, marshmallow. Kuha ulit tayo. Kuha pa tayo ng more paper bags. Ito yun lang. Okay. Kumuha ko ng another bags guys. Kasi para dun sa mga bata. Sa Adelaide. And then sila Tulana. Dito rin sila bukas. So, ayan, dami natin kailangan paper bag. So, okay na yan. Wala na kasi ibang choices, guys. Wala na yung mga bunnies, eggs. Okay, bayad na ako. Okay na yata ito. So, bayad na tayo, guys. So, ayan yung ating Easter shopping. Last minute shopping. Ayan guys, isang malaking bag. Yung car namin, dito lang nilagay ni Johnny. Hindi niya nilagay sa bag. And eto, takpan natin to para hindi makita ng mga bata. Kasi baka tumulong mamaya. Ayan, tinakpan ko kasi baka tumulong mamaya yung mga bata pagbaba pa ng mga gamit sa car. Ayusin ko lang to kasi tingnan nyo naman. Pinagod tayo ni Johnny Ben. Dito ako guys, umakyat ako dito kasi nga, di ba kanina nandyan lahat yung mga pinamili niya sa Bunnings. Mag-grocery kami. Saan niya ilalagay? Kunin natin yung cake kasi sabi ko kay Jan, iiwan niya dito. Pasok sila sa Woolies. Okay, para hindi makita ni Holly. Okay, let's go. Dito na kami guys sa... Papasok pa lang sa Woolies. Ayun na naman siya. Dito na lang kami sa Woolies mag-grocery kasi nandito na lang din naman. Here honey, apple. Ha? Gusto niya yung siya magpipili. Parang si TJ. Okay. I'll get one here. Okay. So sabi ko, eto na lang para easy. Easy ba? Kuwara ako ng onion. Sabi ko, mayroon ba akong sabay? Sabi niya, just get some. Okay, para sa caravan. Huh? Here, I'm just gonna get 3. I think we still have that. I have there. Because we need some when we camp and we've got to cook some onions on the barbie. Okay. White onions? You want white onions? Okay. 5. Okay. Ako, oh my god, there's only one left, babe. Hala. Wala na. 30 pieces. But we're gonna use that Saturday. Yeah. So that's for our caravan then. What are you going to get for tomorrow and all that? Tomorrow we're just gonna get regular one. We'll get that one. Check ko muna. Okay. Here. Yeah, okay. For Kuya, you think it's enough for 5 days? Alam niyo ba nakakaubos si Kuya yung 6 pieces na bar ng Weet-Bix? Yes, please. What is your favorite cereal, Baba? Rainbow one. The rainbow this. The rainbow rings. Okay. Okay. Ito yung wala. Wala nito sa... I'm going to Snickers. Wala nito doon sa Woolies. Ay, sa Woolies, sa Big W. So, walang bunny yung mga bata this year. And barbecue sauce, babe. Bili kami ng toothbrush na para sa caravan lang na hindi ibababa. What do you want, Baba? Let me choose. I'll get one so it's my worn out. Wow, worn out na raw yung kanya. May sizes pala yan. Yeah. Gusto niya yung... medium softness. Okay. Yeah, that's one. Oral-B. Okay. Para sa buong pamilya na yan. Si Holly, what do you want, Baba? Kinukuha niya si Holly. Purple. What that, Baba?
Ang gusto niya kasi mayroon na siya dalawang ganyan. Ayaw ni Jan yan. Kasi siya ang nagpapalit ng batteries. Shampoo and conditioner. So, ito yung ating shampoo and conditioner. Pantene. No, we need body. Kuha tayo ng paper towel. Sana si Johnny Boy. Babe! Kuha ako nito para sa aking live selling. May scent naman siya. Oy. No, I want this one. I'm the one doing. No, that's not. Yeah, guava and strawberry. Yeah. Why not? Ha? I think so. Natatawa mo kasi hindi kayo magkasundo sa mga bagay-bagay. Ano ba, may kinuha akong scent ng apple. Ang gusto niya lemon. Lemon talaga siya. Maki-lemon siya. Lemon scent siya. Bayad na kami dito sa Woolies. Punta pa tayo ng Coast, guys, kasi hindi naman namin dito lahat kinuha. Okay, this one. How many you want, babe? Yeah, no, sure. Few, okay. Maybe. Yeah, couple. Yeah. Two then? $16 takes for one. Just two? Oh, and bread. Yeah, that's enough. At least Okay. for some. Okay. For the Easter, and then bread. High fiber or just regular white bread? No, I'll get the bread. Regular. Yeah. Ayun. How many? Two? Yeah. Take one. Yeah. Thank you. Tingnan ko ang reaction niya pagbukas niya ng likod ng car kasi inayos ko. Tingnan kung i-credit niya ba ako. No, you got the key. Pardon? What? What? You didn't pack it right. I put the bread there, hon. Coast naman tayo. Please tell me who you see, 'cause I think I do. Want you next to me.